Okay lang? Ayan, I am so happy to be back in Iloilo. Actually, since June, naghahanap ako ng opportunity to be back kasi gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Maraming nangyari during the campaign na Iloilo yung nag-umpisa. Kaya maraming salamat sa inyo. Siguro yung first part, pasasalamat sa pagbabalik tanaw. Pagbabalik tanaw kasi I don't know if you saw some of our videos while we were transitioning already. Kasi right after the elections, nawala ako ng halos 2 linggo dahil nag-graduate si Jillian and we left. Pero pagbalik namin, last week of May, we were back until June 29. Yung June 29 yung last day ko sa office. Every day, tumatanggap kami ng visitors sa opisina. We tried to accommodate so many groups. In fact, yung Iloilo group went. May isang grupo from Iloilo who visited us. So, thank you very much. Noong umpisa, every hour yung aming tinatanggap na groups. Hanggang dumami yung request, naging every 15 minutes. Naging picture taking na lang siya, wala na masyadong kwentuhan. Naging picture taking. Pero in all those short meetings, picture takings, courtesy visits, parang may isang common na sinasabi lahat. Ang sinasabi ng lahat, umiyak kami. Hindi pa kami makamove on. So parang ang feeling ko, parang naging therapy sessions. Yung lahat na pagtanggap na mga bisita, not just therapy for the visitors, but also, it was also therapeutic for us. Kasi right after the elections, parang sobrang halo-halo yung emosyon na naramdaman natin. But, ito i-share ko personal ito sa akin. I don't know if you feel the same. Pero sa akin, when the dust has settled already, alam nyo, yung sa akin, walang rancor at all. Siyempre, we were disappointed with the results of the elections. Pero yung disappointment, naging very secondary siya sa lahat na nararamdaman. Pero yung nararamdaman talaga gratitude sa joy. Yung gratitude because, alam to ni BM Jason, kasi si BM Jason was with us even before we started. Hindi ko alam kung masyadong malalim yung participation ni BM Jason. Si BM Jason actually led the group na kinukumbinsi akong tumakbo during the time na ayoko tumakbo. So sa akin, when I decided to run, I was fully aware of how difficult the situation was. In fact, nung nagdesisyon akong tumakbo, yung pinaka-consideration ko na lang, it was a duty I needed to fulfill. Pero alam ko how difficult it was. Pero during the campaign, nagkaroon ng hope yung aking puso dahil sa inyo. Parang lahat na tao nagsasabi sa akin, salamat sa pag-asa. Pero actually, baliktad. Ako yung nakaramdam ng pag-asa dahil yung tao decided to invest themselves passionately, heavily into the campaign. So yung sa akin, parang yung duty sa umpisa, nakaramdam ako ng pag-asa na change was possible. Pero nung natalo tayo sa eleksyon, hindi nawala yung pag-asa ngayon sa akin. Parang ang feeling ko, minor bump siya. Hindi naman minor na minor. Siyempre, because we invested so much, parang sobrang laking bagay yung pagkatalo sa atin. Pero hindi ako nawala ng pag-asa because I know that you are there. So yung sa akin, again, when the dust has settled, actually excitement na yung nararamdaman ko of the possibilities. And that is why naisip namin to continue ang buhay. Kasi alam nyo naman,
Buhay was our flagship program at the Office of the Vice President. Pero it was not institutional in the sense na hindi siya pinondohan ng Office of the Vice President. Yung Angat Buhay was really born out of partnerships with the private sector. So, iiwan ko na yung first part, iiwan ko na yung kampanya, pero yung PS ko doon, maraming salamat sa Iloilo dahil you set the trend. Naalala niyo pa ba? Naalala niyo yung first rally natin dito? Yun talaga yung nag-set the trend. Kasi, because the Iloilo rally was so successful, siya yung tinatalo ng mga sumunod. Yung mga sumunod na rallies, parating sinasabi ng mga volunteers, tatalunin namin ang Iloilo. Kaya maraming salamat sa inyo. Maraming salamat for, again, setting the trend. And yung ginawa niyo kasi sa Iloilo, siya yung naging dahilan kung bakit the many different volunteer groups were trying to outdo each other. Naalala ko din, not just the first rally, not just the second rally, pero naalala ko yung 2 days ba yun, o 3 days before the elections that I went back, na wala namang big event, pero nandun kayo lang. Actually, yung araw na yun, we were in so many different places. Yung araw na yun, galing kaming Antique, dumaan kami ng Aklan, dumaan ng Iloilo, tapos mapunta kami ng Negros Occidental. Pero yung sadya nun, I was invited by Kong Mike Boriseta, doon sa may Santa Barbara. Pero yung pinakasadya nun, talagang umikot lang para magpakita ulit sa inyo at magpasalamat. Pero naging mini rally siya, which wasn't really mini, dahil mas marami pa siya sa ibang mga big rallies. So maraming salamat sa inyo kasi it really boosted our confidence. Pero yun yung campaign. So, hindi tayo nagwagi during the elections, pero 15 million is no joke. And, you know, it is something that we can build on. Gaya ng sabi ni BM Jason, ang dami nating sinimulan during the campaign. Ano yung mga sinimulan natin? Ako tingin ko naging mukha lang ako noon. Pero yung sinimulan talaga natin, pinakita natin how a people's movement is really possible. Alam nyo yung kampanya, kahit sobrang hirap siya, sobrang gaan on my part. Hindi siya pareho noong 2016. Noong 2016, kahit admin candidate ako, kahit nanalo ako, hindi siya kasing saya noong campaign ng 2022. Dahil noong 2016, parang nakasentro sa mga kandidato yung effort. Pero noong 2022, sa tao talaga nakasentro yung effort. Kung naalala nyo, yung campaign natin, yung rally natin dito, yung big rally natin sa Iloilo, it was just the culmination of so many small rallies in the many different towns in Iloilo province. So, kahapon kasama ko si Gov. Toto. Tinatanong ako ni Gov. Toto, paano niyo yun nakaya? Kasi sinamahan ako ni Gov. Toto from the very start. Parang, saan ba kami nag-start doon? Sa Oton ba? Nakalimutan ba yung start? Early morning. So, yung Oton hanggang natapos dito sa Iloilo City. Sobrang daming rally. Pero sinasabi ni Gov. Toto, paano nangyari yun? How were you able to pull it off? Na lahat na pinuntahan na lugar, ang daming tao, tapos yung culmination sa Iloilo City, ang dami pa din tao. So, ang dahilan doon, kayo lang. Because, yung lahat na volunteer groups ang nag-take charge ng lahat na rallies. So, kahit ang dami, kahit ang hirap, sobrang galing for us. So, ano yung pinapakita mo? Na ang tao, pag naniwala siya, willing siya magsakripisyo. Na yung tao, pag nakakita siya ng pag-asa, willing siyang ibigay
malaking bahagi sa kanya to invest. So, ngayon, nandun na tayo na pinakita natin na kaya natin. And the possibilities are endless. Actually, siguro dahil wala na akong government position ngayon, mas excited ako. Kasi the opportunities are limitless. Hindi gaya nun, maraming hindi pwede dahil nasa gobyerno ako. Pero ngayon, ang daming pwedeng gawin. So ngayon, yung mga tinatanong na, ano yung pwede niyong gawin? So, mag-uumpisa ako. Bibilisan ko lang ito kasi alam ko gusto niyo mag-picture taking. So we will spend most of the morning doing picture taking, kaya bibilisan ko lang. So tapos na ako magpasalamat. Ito naman yung assignment. Alam, babawiin ko yung pasalamat sa assignment. Ano yung assignment? Lahat nagsasabi, naghihintay kami sa inyo. Ito yung sasabihin ko sa inyo, huwag na kayong maghintay. Kasi, hindi, huwag kayong maghintay, meaning to say, ang dami nyo nang pwedeng gawin on your own. Noong nag-umpisa kami ng Angat Buhay, ang plano sana namin to convert all the volunteer groups into Angat Buhay chapters. Pero mukhang magkakaproblema kami kung yun yung gagawin kasi sobrang dami ng volunteer groups. Dito lang sa Iloilo, di ba? Sa Iloilo, meron tayong geographic. Bawat lugar, merong RPC, merong DLR, merong Leni, merong Lawyers for Leni, meron Doctors for Leni. So, meron geographic, merong sectoral, merong Youth for Leni, may Women for Leni. Meron din professional. So ngayon, pag kinonvert natin lahat na Angat Buhay chapters, parang sobrang malilimit yung magagawa ng mga grupo. Meaning to say, kung Angat Buhay chapters kayo, pwede lang kayong gumawa ng mga projects in partnership, hindi in partnership, pero pwede lang kayong gumawa ng projects kung ano yung sinasabi ng Angat Buhay Central Office. Pero kung i-retain natin yung identity natin as an independent group, yung Angat Buhay can be just one of your programs. But you can also do programs on your own. So yun yung sinasabi ko. Ngayon, na-set up natin yung Angat Buhay. Actually, naka-set up na siya. Pero we have been using our time meeting with many different groups online. So ngayon, ang ina-encourage natin lahat to solidify and strengthen the many different groups that you form and plan. And plan, tapos mag-meeting tayo pag may plans na tayo, pag may plans na kayo, para pwede natin emerge kung alin yung mga programs na pwede natin gawin in partnership with the groups. So right now, ano na yung mga existing programs na Angat Buhay? Yung isa doon sa education, yung community learning hubs natin, we have several in Iloilo. Ilan ba? 4 or 5 in Iloilo. We have many different community learning hubs all over the country, 156 yata as of now. We're converting the community learning hubs into remedial centers for reading and math. So ano yung opportunities for volunteers doon? Ang opportunities for volunteers doon, we need tutors. We need volunteer tutors. Parang ang pinaka-aim natin na lahat na bago mag-grade 3 yung bata, lahat nakakapasa na. Kasi one of the things that we discovered sa community learning hubs natin, may mga high school na hindi pa nakakapasa. So sa atin, yun yung number 1 natin na kailangan gawin. Yun yung tulong natin sa basic yung basic education. We're also continuing our program building dormitories in places na kailangan ng mga estudyante dahil malayo yung paaralan sa kanila. We have existing, parang ang existing natin 8 or 10 already. Most of them in Mindanao and in the Visayas. Meron tayong 2 sa Sumilaw, 2 sa Siayan, Zamboanga del Norte, 2 sa Eastern Samar, meron tayong several sa Negros Oriental. Ngayon, nawala na ako sa UBP, meron tayong about to
start construction sa Quezon naman. So, ito yung dormitory para sa high school or college students na libre titirahan ng mga indigent students para hindi na sila namakita. Ano ba yung iba right now? Kung naalala nyo yung bayanihan i-konsulta natin, we have many volunteers here in Iloilo. Ngayon, tinapos na natin yun ng May 31, yung bayanihan i-konsulta, but we have many volunteer groups na geographic sa professional who want to continue bayanihan i-konsulta. So right now, nagte-training na tayo sa nagpa-planning. Gagawin natin na local yung bayanihan i-konsulta. So dun sa mga lugar na interesado yung mga doktor, yung mga kahit non-medical, to continue bayanihan i-konsulta, ilo-localize natin yun. Ano yung bayanihan i-konsulta? Ito yung Facebook yung ginagamit para free data siya. Pero yung mga walang pambayad ng doktor, pwedeng doon nagkukonsulta sa mga espesyalista. It has been very successful. Yung run natin, mga 1.5 years, we started April 7, 2021. Hindi pa lang 1.5. Parang 1 year, 2 months. And we ended May 31, 2022. So, yun yung ating sa health. Just yesterday ba yun? Hindi. The other day, nagpirmahan na tayo ng continuation of feeding programs with Negros Volunteers for Change. When I was still Vice President, we have several here. We started many feeding programs here sa Concepcion, sa Cabatuan, saan pa kaya yun? Nakalimutan ko na yung ibang lugar, pero I think we have 4 or 5 towns here na meron tayong feeding programs. So we will continue with that, with Negros Volunteers for Change. Pero ngayon, ang gusto natin i-expand yung program. Magmula sa pregnant mothers hanggang school-age children. Tapos gusto natin comprehensive na kasali na yung mga farmers, saka kasali na yung kasali na yung mga magulang. So ang daming mga pwedeng gawin. And you can, all the different groups can start planning already. Pero ito, yun yung angat buhay. Diba? Yung angat buhay is social development. Yung second na track na gusto natin i-pursue, yung political organizing. Pero yung political organizing, baka sina Senator Kiko ang mag-lead noon. I will still be involved. Pero because I will be very much involved with the buhay, baka sina Senator Kiko, Senator Risa, sila yung maging involved doon sa political organizing. Yung pangatlo, na B and Jason has been helping us, kailangan namin yung tulong ninyong lahat, is really the more important fight. And that fight is fighting disinformation. Yun yung baklanuhin natin ng Congress. Kasi, kahit anong gawin natin sa anak buhay, kahit anong political organizing yung gawin natin, wala din yun. Pag hindi natin inayos yung fight against disinformation. So for 6 years or more, bombarded tayo with fake news and hindi tayo nakapag-respond accordingly. So ngayon, iibahin na natin yung takbo, magre-respond tayo strategically, hindi tayo gagaya sa kanila. Ito, warning lang sa lahat na nakikipag-bardamulan sa social media. Siguraduhin lang natin na hindi tayo magiging purveyor of fake news. Siguraduhin natin na hindi tayo mabubudol ng mga nababasa natin online. Kasi oras na ma-taint yung ating reputasyon, pagdating doon, matatatakan na din na tayo na we are no different from them. So habang inaayos natin yung structure dito, maging very prudent and very careful tayo. Paminsan may mga nababasa tayo online na gusto nating paniwalaan, huwag munang i-share. Tayo mismo yung mag-fact check muna kung totoo yun. Kasi minsan nabubudol din tayo.
So ito yung more important fight. Yung fight against disinformation. And kakausapin natin yung academe, kakausapin natin yung lahat to take part. Kasi ito, whether kakampi natin o hindi, mahalaga to preserve our democracy. Pero with the fight against fake news, kailangan din namin kayo na talagang magsimula na not just speaking truth to power, pero to make government accountable. Kasi, hindi ko alam kung napansin nyo during the elections. Napansin nyo ba, iba na yung election ngayon? Ang election ngayon, naging very ordinary na ang vote buying. Dito ba sa Iloilo, ganun din? May mga lugar din ba na may vote buying? Kasi sa amin, before I was so proud na walang vote buying, ngayon meron na. So, ito mukhang all over the country, ganun na yung nangyari. Ang mahirap sa vote buying, pag naging norm na siya, hindi na natin maaasahan yung mga public officials to be accountable. Kasi kung ang nakakapanalo pera, pag nakaupo na sila, wala ng performance, mag-iipon na lang sila ng pera. Kasi yung pera yung mas maayos na formula to win elections. Kailangan baguhin natin yun. This is our chance to, hindi ko alam kung to stop, kasi parang nakabuelo na siya. Pero this is our chance to reverse. Diba? Yung to reverse kung ano na nangyayari. So yung paplanuhin natin yun. Yung ating fight for good governance, our fight to make our government officials accountable. Pero in making government officials accountable, hindi naman tayo tira lang ng tira. Dapat pinipraise natin when we need to be praised, and then we criticize when we need to criticize. So, paplanuhin natin yun. Pero gusto ko lang malaman, are you all in this with us? Ayos yun. So, yun yung aabangan ninyo. Because right now, we have been organizing. Para lahat tayo on the same page, and we will strategize. So, tatlo na yun, diba? Tatlo na yun. Yung pinakauna angat buhay, that's the social development part, and that's where I will be most of the time. Yung political part, tapos yung fight against disinformation, tayong lahat yun. Diba? Meron bang mga tanong? Wala na? Picture na? Hindi ko lang alam si Gab sa si Paul. Siguro si Gab sa si Paul, let's make it organized. Paano ba natin gagawin? Alam niyo na how to do it? Sige. Maraming salamat sa inyo.